Marang kinagamit, gintatawag sa Ginoo sa ngalan sa Ama ug Anak ug Espiritu Santo. Ang ginumada sa iyo. Ang ginawin ako sa pagsaurog sila santo sa Gobernador. Ato panuntunon na pagpasulata ang ato mga sala. Pangarap na kita si Masay.
ipalusad niyo ng Espiritu asyo sa gusto ni kamahalan na tungkol sa amon, maging malawas ang dugo ni Yesu Kristo ang amon Ginoo. Sa ano niya kinunyan sa kamatayon na niya kalugaring mo,